Ito ang Ilaya Barangka Integrated School. 57 taong tagapagsulong ng edukalidad. Tumatatak na basta ilayan, magaling yan. Sinisikap mo kami ay gabayan tungo sa magandang ina. Magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagdating sa aming paaralan, ang Ilaya Barangka Integrated School. Ito ang ika-51 seremonya ng pagtatapos sa elementarya ngayong ika-14 ng Hulyo, taong panuruan 2020-2021 na may temang kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ang araw na ito ang pinaka-aabangan ng 219 na mag-aaral sa ika-6 na baitang 10 ng kanilang mga magulang, guro at kaibigan. Ito ang araw ng kasiyahan, tagumpay at pag-asa. Mga kaibigan, tunghayan natin ang pagpasok ng mga batang magsisipagtapos. Simulan natin sa pangkatkalaw sa pamamahala ni Ginang Ronelia R. Rugas. Ang pagpasok ng pangkat maya sa pamamahala ni Ginoong Joey Jean F. Fadriquela. Ang pagpasok ng pangkat loro sa pamamahala ni Binibining Arian S. Campos.
ang pagpasok ng pangkat lawin sa pamamahala ni Ginoong Roy P. Haldalso. At ang pagpasok ng pangkat Agila sa pamamahala ni Ginang Gina A. Gianan. Ang pagpasok ng opisyal na delegasyon ng Kagawaran ng Edukasyon Sangay ng Mandaluyong, Dr. Romela M. Cruz, Sese, nanunuparang pinuno tanggapan na pangsangay na tagapamanihala. Dr. Aurelio G. Alfonso, Sese, nanunuparang pinuno tanggapan ng pangalawang pangsangay na tagapamanihala. Ginang Emma G. Arubio, Chief Education Supervisor, School Governance and Operations Division. Dr. Aline G. Mendoza, Chief Education Supervisor, Curriculum and Implementation Division. Kasama rin ang taga-Masid Pangpurok na mamahala sa paaralan, Ginoong Edgar S. Belmonte. At ang taga-Masid Pampurok na namamahala sa kindergarten, Binibining Jocelyn S. Balane. Ang pagpasok ng pamunuan ng Ilaya Barangka Integrated School sa pangunguna ng aming punong guro, Ginoong Joseph V. Alegre. Kasama ang mga pangalawa sa punong guro, Binibining Helena N. Bivar sa elementarya, Ginoong Adrian C. Hernandez sa sekundarya, Ginoong Kim Patrick B. Caparal sa Operations and Learner Support, at ang ating focal person sa senior high school, Ginoong Marlu Luis F. Pabunan. Ang pagpasok ng mga naging pangalawang magulang ng mga batang magsisipagtapos sa loob ng 6 na taon sa paaralan. Kasama natin ang mga guro mula sa kindergarten sa pangunguna ni Ginang Marilu A. Babaw. Ang unang baitang sa pangunguna ni Ginang Milea M. Gawat.
Ang ikalawang baitang sa pangangasiwa ni Binibining Lani R. De Vera. Ang ikatlong baitang sa pangangasiwa ni Ginang Mildred S. Concepcion. Ang ikaapat na baitang sa pangunguna ni Ginang Nenita Balute. Ang ikalimang baitang sa pangangasiwa ni Ginang Marjorie A. Visaya. Mga guro sa ika-6 na baitang sa pamamahala ni Ginang Gina A. Gianan. Ang pagpasok ng mga guro sa sekundarya. Umpisahan natin sa kagawaran ng Ingles sa pamamahala ni Ginoong Adrian C. Hernandez. Narito na rin ang mga guro sa kagawaran ng Pilipino sa pamamahala ni Ginang Jeneline C. De Los Santos. Ang pagpasok ng mga guro sa kagawaran ng Sipnayan sa pamamahala ni Ginang Erlinda C. Lapada. Narito na rin ang mga guro sa kagawaran ng agham sa pamamahala ni Dr. Marlu Luis F. Fabunan. Narito na rin ang mga guro sa kagawaran ng MAPE sa pamamahala ni Ginoong Rodel Jose I. De Los Santos. Ang pagpasok ng mga guro sa kagawaran ng edukasyong pantahanan at pangkabuhayan sa pamamahala ni Ginang Grace M. Declaro.
pagpasok ng mga guro sa kagawaran ng araling panlipunan sa pamamahala ni Ginoong Abraham O. Dali. Narito na rin ang mga guro sa kagawaran ng edukasyon sa pagpapakatao sa pamamahala ni Ginang Nobilin M. Bualat. At ang pagpasok ng mga guro sa senior high school sa pamamahala ni Dr. Marlu Louie F. Fabunan. Ang pagpasok ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Mandaluyong, kagalang-galang Neptali Boyet M. Gonzales II, kinatawan ng lungsod ng Mandaluyong, kagalang-galang Carmelita Menchi A. Abalos, punong lungsod ng Mandaluyong. Ang pagpasok ng pamunuan ng Barangay Barangka, Ilaya sa pangunguna ng ating punong barangay, kagalang-galang Joselito C. Pangilinan. Kasama din po natin ang ating pangkalahatang samahan ng mga magulang at guro sa pangunguna ni Ginoong Clark Elige. Mga kaibigan, ang pagpasok ng mga kulay. Buhay kamay na! Sama-sama nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas sa pagkumpas ni Ginang Jessica G. Culo, guro sa ika-4 na baitang na susundan ng isang awit panalangin. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Buhay kamay na! Nawa'y maging gabay saan man magtungo, tuwing nalulumbay, ilawan ang puso. Itong aming dasal kapag naliligaw.
tulad ng isang paslit. Tulad ng isang paslit, Kami akayin mo sa landas na wasto, kung saan patungo sa iyo. Kami akayin mo sa landas na wasto, kung saan patungo sa iyo. Muli, isang masayang umaga sa ating lahat. Ako ang inyong tagapagdaloy ng palatuntunan, Binibining Michelle Ann M. Medina, guro sa ikalimang baitang. Ang pagtatapos ngayong taon ay may temang kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Tunay ngang napakalaking hamon ang taong panuruan 2020-2021. Sa unang pagkakataon, sinubok ang ating kagawaran ng edukasyon kung paano ibibigay at ihahatid ang dekalidad na edukasyon sa kabila ng hamon ng COVID-19. Naging masalimuot ang mga unang buwan, ngunit heto tayo ngayon, mas organisado, mas sanay at mas may alam. Malayo sa isa't isa pero pinagtagpo pa rin ng teknolohiya. Ating pakinggan ang pambungad na pananalita mula sa ating punong guro, Ginoong Joseph V. Alegre. Sa ating masipag at napakaagap na pinuno ng SDO Mandaluyong, Dr. Romela M. Cruz, Madam, sa ating ding magaling at madaling kausap na Officer in Charge, Office of the Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Aurelio G. Alfonso, Sir. Kay Dr. Aling G. Mendoza, Hepe ng CID. Sa napakasuportadong Hepe ng SGOD ang aming nanay, Mrs. Emma G. Arubio. Sa dalawang leader ng lungsod ng Mandaluyong na laging nasa puso ang pagtulong, lalong-lalo na sa edukasyon ng ating mga anak, sina Mayora Menchi Abalos at Congressman Neftali Boyed Gonzales II, sa ating mga mahal na mga magulang na laging nakaantabay sa pag-aaral ng kanilang mga anak, at higit sa lahat, sa mga magsisipagtapos na mga mag-aaral ngayong taong panuruan 2020-2021. Isang maligayang araw sa ating lahat. Ang araw ng pagtatapos ng mga mag-aaral ay kailanman hindi na maibabalik. Sa ating mga mag-aaral, ang lahat ng panahon at oras na inyong ginugol sa inyong pag-aaral, ngayon ang natatanging araw para sa inyo. Binabati ko kayong lahat. Mahigit isang taon na ang nakalipas kung saan isang napakalaking hamon ang sa atin ay naibigay dulot ng COVID-19 na pandemya. Hindi natin mapigilan na mag-alala at magtanong kung paano ba natin may pagpapatuloy ang edukasyon ng ating mga anak sapagkat napakaraming limitasyon ang pwedeng gawin ng bawat isa noong panahon na yon. Maraming alinlangin, subalit ito naman ay hindi matatawag na masama. Sa mga alinlangin na ito nabuo ang magagandang ideya at tayo ay naliwanagan kung ano ang ating dapat na gawin at unahin. Naging masigla at mabilis tayo sa pagtugon sa makabagong pamamaraan sa pagtuturo na dapat na gamitin sa panahon ng pandemya. Naging maagap tayo at tayo ay nagtagumpay. Ngayong taon ng pagtatapos, kung saan ang tema ay kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Makakaasa tayong muli na ang kagawaran ng edukasyon at ng Ilaya Barangka Integrated School
ay mas lalo pa naming paiigtingin ang pag-iingat sa kalusugan ng ating mga mag-aaral at patuloy na ibibigay ang dekalidad na edukasyon sa bawat batang Ilayan. Sa mga magulang na tulad natin, ano bang bagay ang magbibigay sa atin ng kagalakan kundi ang makita ang ating mga anak na kanilang maabot unti-unti ang kanilang mga pangarap sa buhay. Kami sa paaralan ay natutuwa na sa panahon ng kanilang paglalakbay sa landas ng edukasyon, kasama nyo kami. Sa mga anak ng Ilaya Barangka Integrated School, ito ang istorya ng inyong buhay. Ang pagtatapos ay daan sa ating pagkatuto sa ating pagtanda. Ito ang panahon kung saan kayo ang magdidesisyon ng inyong buhay. Ito ang oras kung saan kayo ang kikilala sa kung ano ba ang mas mahalaga. Habang kayo ay humahakbang palayo sa amin, kami ay nagpapaalala na kung saan man kayo magawi, huwag sana niyong kalimutan ang lahat ng mga aral na sa inyo ay aming naituro. Kasama namin ang inyong pamilya at ang ating komunidad. May kakayahan na kayong gawin anuman ang inyong naisin. Makamit ang nais abutin at baguhin ang inyong kapalaran. Kayo ang aming produkto at kayo ay aming ipinagmamapuri. Sa mga kaguruan at mga leader ng mga guro ng ating paaralan, utang namin sa inyo kung bakit na ipagpatuloy ang dekalidad na edukasyon na ibinigay natin sa ating mga anak. Nararapat kayong tawaging mga bayani ngayong panahon. Ang inyong dedikasyon at pagmamahal sa ating sinumpaang tungkulin ang siyang naging giya ng paaralan kung kaya inani ito ng ating mga mag-aaral. Muli, lahat po kayo ay malugod na inaanyayahan ng Ilaya Barangka Integrated School sa kanyang ika-51 pagtatapos at ikalawang virtual na pagtatapos ng ika-6 na baitang. Upang matuloy na ang sama-sama nating pangarap sa kanilang tagumpay, inaanyayahan ko ang aming punong guro upang opisyal na ipakilala ang mga batang magsisipagtapos. Tinatawagan din ang tagamasid pangkurok na namamahala sa paaralan, Ginoong Edgar S. Belmonte, upang ipagpatibay at ang ating pangsangay na tagapamanihala, Dr. Romela M. Cruz, upang ipagpatunay ang mga batang magsisipagtapos. Dr. Romela M. Cruz, Pinulong Nanunuparan, Tanggapan ng Sangay na Tagapamanihala, Ginoong Edgar S. Belmonte, Pandistritong Supervisor na nakatalaga sa Ilaya Barangka Integrated School, malugod ko pong ipinapakilala sa inyo ang 120 mga batang lalaki, 79 na mga batang babae, na may kabuoang bilang na 219 na mga batang magsisipagtapos sa elementarya sa paaralang Ilaya Barangka Integrated sa taong panuruan 2020-2021. Kasiya-siya po nilang natupad ang lahat ng mga kinakailangan sa kurikulum pang-elementaryang itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon sa ilalim ng K-12 Basic Education Curriculum sa lahat ng mga pampublikong paaralan sa Republika ng Pilipinas. Bilang punong guro ng paaralang ito, hinihiling ko po ang inyong pagpapatunay at pagpapatibay sa kanilang pagtatapos ngayong ika-14 ng Hulyo 2021. Basta Ilayan, magaling yan! Dr. Romela M. Cruz, Sese, pansangay na kawaksing tagapamanihala ng mga paaralan. Nanunungkulang opisyal sa tanggapan ng pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan. Batay po sa pagpapakilala ni Ginoong Joseph B. Alegre, punong guro ng Ilaya Barangka Integrated School. Bilang supervisor na nakatalaga sa paaralang ito, pinatutunayan ko na ang mga bata magsisipagtapos sa araw na ito
ay kasiyasiyang nakatupad sa mga kinakailangan sa pagtatapos sa kursong elementarya sa ilalim ng Enhanced Basic Education Curriculum na itinatag ng Republika ng Pilipinas, Kagawaran ng Edukasyon. Dahil dito, inihiling ko na pagtibayin ninyo ang kanilang pagtatapos ngayong ika-14 ng Hulyo taong 2021. Sa bisa ng kapangyarihang itinalaga sa akin bilang Assistant Schools Division Superintendent, Officer in Charge, Office of the Schools Division Superintendent. Batay sa pagpapakilala ng inyong punong guro, Ginoong Joseph B. Alegre, at sa pagpapatunay ng inyong District Supervisor, Ginoong Edgar S. Belmonte, na kayo ay kasiyasiyang nakatupad sa lahat ng mga kinakailangan sa pagtatapos ng kursong elementarya sa ilalim ng K-12 Basic Education Curriculum na itinakda sa lahat ng mga pampublikong paaralan ng Kagawaran ng Edukasyon, Republika ng Pilipinas. Aking pinagtitibay ang inyong pagtatapos sa Ilaya, Barangka Integrated School ngayong ika-14 ng Hulyo 2021. Taong panuruang 2020 hanggang 2021. Maligayang pagtatapos sa inyong lahat. Binabati ko kayo, mga batang nagsipagtapos sa taong panuruang 2020-2021. Narito na ang katibayan ng kanilang pagtatapos, ang paggawad ng sertipiko. Tinatawagan din ang tagapamahala ng pangkat kalaw, Ginang Ronelia R. Rugas, upang tawagin ang mga batang nagsipagtapos. Ikinararangal ko pong ipakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos mula sa pangkat kalaw. Carl James M. Aparis, Rob Lorenzo D. Barde, batang may karangalan. Matthew Ken V. Canlas, Lebron James A. Cantos, Emmanuel A. Cruz, Emmanuel P. Esguera, Araiskiel F. Ferrer, Kenji F. Gako, Kelly Cleo G. Galang,
John Paul T. Gonzalez, John Lloyd S. Jorge, Kyle Nelson R. Jose, Dexter John M. Odtuhan, Ray Carl M. Olavere, Juan Gabriel B. Utad, Adrian Jacob C. Pabalinas, Saijan Luis L. Paharin, Amino Den O. Pakoti, John Michael D. Kiador, Nas Mayberry A. Rape, Angelo Carl P. Sabalsa, John Ray P. Samar, Mark Lawrence T. Sason, Kyle Angelo M. Sumagi, Briggs Noah M. Vega, Irish Nicole M. Adobas, Batang May Karangalan, Catherine P. Alahar, Clarice Nicole Bolcasi, Bernice P. De La Cruz, Chanel A. De Leon, Saidian S. Espirito, Jesseline May M. Gibara, Princess Talia C. Israel, Juan A. Lanza, Alexandra B. Macario, Marian Sabel T. Montemayor, Akira Shane C. Nacionales, Angel Eunice A. Perez, Tyra V. Ponce, Angel Grace E. Responte, Hillary Michelle A. Reyes, Mickey M. Ribas, Marfe Violet O. Roque, Ataira Yamilia Q. Timkang. Ang susunod ay ang mga batang nagsipagtapos mula sa pangkat Maya sa pamamahala ni Ginoong Joey Jean F. Fadriquela. Ikinalulugod ko pong ipakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos mula sa ika-6 na baitang pangkat Maya. Stephen J. A. Amoro, Rosmar A. Ansero, Batang May Karangalan, Emmanuel D. Ando, Marvin Lloyd S. Angeles, Jerome Joshua L. Arabis,
Jairos F. Bande, Giancarlo M. Bataan, Efeos II D. Cabrera, Vince Angelo B. Calizo, John Christian Collis, Cedric J. S. Elema, John Troy V. Famulag, Sebastian Kyle C. Gabarda, Robert E. Hinayon, Jaden Deirdre T. Javier, Steven Sean F. Nicolas, Justin R. Nieva, Aksan S. Panaronsong, Kian Basti M. San Juan, Paul Rain C. Sarmiento, Carl Luigi E. Soriano, Sean Matthew D. Soto, Clyde Inigo D. Taktakin, Dwayne Darrens S. Tagle, Ruben S. Tijano Jr., Jasmine S. Agustin, Cleo Margaret A. Arcos, Kirsten F. Balag, Althea A. Balmores, Lorraine Joy D. Barde, Rachel C. Caranda, Shakira Lee P. Dizon, Micaela M. Empleo, Batang May Karangalan, Kyla Shane H. Espanto, Lorin Isabel B. Gabas, Batang May Karangalan, Audrey B. Lonyosa, Graciela Eunice Mendoza, Sabila Nicole R. Perariza, Kylie Nicole P. Ragsag, Baby Dayan A. Taba, Clarice Ann May A. Tadiwan, Maria Sabana S. Tobias, Karil Amitiel L. Tupaz. Ang susunod naman po ay ang mga batang nagsipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat loro sa pamamahala ni Binibining Arian S. Campus. Mabuhay! Ikinararangal kong ipakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat loro. Zian Ray T. Abion, Mark
Leyland N. Aguirre, Gian M. Albiola, John Paul M. Artates, Giro Franz B. Babas, Neil Daniel A. Base, Giancarlo C. Besa, David Gabriel C. Borja, Nash Andrew M. Castini, Mark Angelo M. Chan, Sikrazon Kyle S. Quizon, J.R. S. Custodio, R.J. Lawrence A. Delia, Jose Miguel T. De Jesus, Zairus Q. Joquino, Kyle Stephen M. Doyanen, Janzel Rain C. Imagine, Richmond A. Esparza, John Vic Garcia, Job Isaac Ibasan, Noah Vincent E. Jose, John Paul L. Humauas, John Resh U. Legaspi, Eric A. Manzo, Ralph Vincent L. Valmoria, Saida B. Adilan, Charlene Charisse Andia, Stephanie B. Angeles, Juliana Marie P. Baksal, Rian R. Brazil, Rainsel Kaylin B. Bustamante, Riona Shaisley A. Common, Hannah Cheska M. Constantino, Isabella Luis Y. Crespo, Princess Ariana P. Damdamon, Zara May Lynn Q. Gailan, Camille V. Gontiñas, Jonaline L. Lianyo, Zeneth B. Ortega, Marian Stephanie B. Placido, Batang May Karangalan, Julianne T. Sabalsa, Alexa Marie G. San Jose, Micaela Adriana C. Soriano, Abriel Abby A. Tuazon,
Ngayon naman po, inaanyayahan ko ang ating gurong tagapayo na si Ginoong Roy P. Haldalso upang ipakilala ang mga batang nagsipagtapos sa ika-6 na baitang Pangkat Lawi. Ikinararangan ko pong ipakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos mula sa Pangkat Lawi. Brent Harrell L. Arellano, batang nagkamit ng karangalan. Amado Alexander J. Atienza. Christoph Franz B. Babas. Jericho R. Barcela. John Michael D. Bartolome. Mardrian T. Bidar. Jorn Alexi O. Bogbog. Mark Angelo Neil L. Bontong. Jericho Christopher S. M. Balzado. Jacob M. Fabricante. Jethro V. Flores. Jerome M. Jerusalem. June Warren C. Hilongo. Margot Jael C. Lapuz. Mart Jarby M. Laguerta. Arion Ray A. Miliona. Renz Patrick P. Ona. Kent Simon C. Orke. Matt Chesler A. Pineda. Stephen Briggs C. Rafanan. Alan Rich P. Reyes. Froilan E. Reyes Jr. Daniel E. Sakdalan. Mike Ryan Christopher S. Tiao, batang nagkamit ng karangalan. Dwayne Wade Anthony M. Vicente. Ira Nicole T. Amutan. Zia Nicole L. Arculan. Johanna Marie B. Balatong. Lyra Althea E. Balute. Rihanna Nicole L. Bautista. Rihanna Jasmine C. Calpito. Precious Mary Kate S. Cantonhos. Alyssa Uriel E. Cruz. Julia A. Damon Damon. Trixie G. De La Cruz, batang nagkamit ng karangalan. Reyna Despabiladeras. Ashley May V. Ibis. Janice D. Llaneta. Blessy Faith R. Losala.
Danica Q. Maglalang, Michelle N. Miranda, Danica D. Pineda, Stephanie May M. Plasios, Zyrene J. S. Robles, batang nagkamit ng karangalan, at Ashley B. Roman. Ngayon naman, upang tawagin ang mga batang nagsipagtapos mula sa pangkat Agila, tinatawagan ko ang kanilang gurong tagapayo, Ginang Gina A. Gianan. Ikinararangal ko pong ipakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos mula sa pangkat Agila. John Patrick P. Adlaw, batang nagkamit ng karangalan. Nino Daniel D. Senidoza, Mark Justin P. Crisostomo, batang nagkamit ng karangalan. Amiel Z. R. Cruz, Jake Denver M. De Leon, Kyle Nathan A. Diwas, Dave S. Doral, Leon Michael B. Escalona, Liambert Manuel M. Gawa, Angelo C. Iglobo, batang nagkamit ng karangalan. John Rafael R. Loresco, Giancarlo S. Madalag, Carl Ezekiel G. Manabat, batang nagkamit ng karangalan. Manuel James M. Mancera, batang nagkamit ng karangalan. Maximus Sebastian P. Medina, Patrick Jonathan B. Novales, Rafael Angelo B. Olaño, batang nagkamit ng karangalan. Skyler C. Padilla, batang nagkamit ng karangalan. Ron Rupert S. Perdigon, batang nagkamit ng karangalan. John Marco A. Pulbosa, Nathan John C. Sugatan, Axel Jazz T. Tan, Marcus J. M. Trinidad, Norlin S. Ador, batang nagkamit ng karangalan. Jana Mariette B. Balatong, Adina D. Bernardino, batang nagkamit ng mataas na karangalan. Ashley Nicole L. Cagisa, Bianca Erica Cuenco, Arian Sofia M. Francisco, Maria Aika Zakia A. Gianan, Raisa Joel L. Labasan, batang nagkamit ng karangalan. Gillian Kirby D. Moreno, Maria Lorraine M. Odon,
Richa L. Quijano, Christine Shelo A. Roque, Batang Nagkamit ng Karangalan. Arjen A. Rosario, Jane Lera F. San Luis, Christine Joy M. Son, Franzay S. Tabucol, Reyna Grace B. Tolentino, Christine Elizabeth M. Venoza, Elena Y. Villanueva, Batang Nagkamit ng Karangalan. Arnie May A. Visaya. Mga kaibigan, ikinagagalak kong ipakilala sa inyo ang ating unang panauhing pandangal. He is in the forefront of the public service for more than 2 decades. Boyet, as he is fondly called by friends and constituents, was the first congressman of Mandaluyong when it was converted into the city in 1995. Since then, until 2004, he was the congressman of the city. He was elected city mayor in 2004 and again a congressman in 2007 until 2016. In 2019, he ran unopposed for congressman and received an overwhelming mandate of 127,268 votes, the highest in the election history of Mandaluyong. This is more than an affirmation of people's trust and confidence in his leadership that even without opposition, the Mandaluyong constituency still went out to cast their votes for him. In his first 9 years as congressman, he authored 33 bills and was co-author of 92 bills. In his first term, he also held the distinction of being one of the 2 neophyte members of his Congress to have the most popular number of bills adopted as the laws of land. For his district, he improved the city youth's access to quality education through the construction of the City of Mandaluyong Science High School, provided additional classroom and school facilities for the growing student population, and led the conversion of the Rizal Technological Colleges into a state university. For this very significant contribution, the RTU conferred him a Doctor of Philosophy in Public Administration, honoris causa, in October 2003. For the Mandaluyong constituency, he was continually committed himself in bringing a highly effective level of public service in the field of infrastructure, education, and health. Thousands of scholars have been aided in their college education, and the youth and students are able to enjoy schooling with better facilities and classrooms. Now in the 18th Congress as comebacking congressman, he is hopeful that his leadership experience will serve his district well in terms of passing more salient bills for his people and providing better improvements in all facets of public service in Mandaluyong. Among the secrets of his success in politics is his deep sense of faith. Born in a family of evangelical preachers and active lately, he firmly holds the maxim that for a Christian, worship and work must be one. His public and private persona, then, is an expression of his faith, an upholding of the ethics, of character, integrity, and service to others. Ladies and gentlemen, ang patuloy na naglilingkod, kumakalinga, ang Deputy Speaker ng ika-18 Kongreso ng Republika ng Pilipinas, ang kinatawan ng lungsod ng Mandaluyong, kagalang-galang Neptali
Boyet M. Gonzalez II. Sa araw na ito ay binabati ko ang lahat ng magsisipagtapos, ang inyong mga magulang, punong guro at mga guro sa buong pamilya ng Division of City Schools ng DepEd dito sa Mandaluyong, sa graduation ceremonies na ginagawa natin ngayon para sa school year 2020-2021. Tunay na napaka-makasaysayan ang graduation na ito. Makasaysayan dahil ito ang unang graduation sa kasaysayan ng edukasyon sa ating bansa sa ilalim ng pinatupad nating blended learning. All of you are now part of the history of Philippine education as the first real graduates of virtual learning. Ang inyong karanasan, mga pinagdaanan ay magiging gabay at inspirasyon sa pagpapatupad at pagpapalakas natin at pagtaas ng antas ng kalidad ng edukasyon sa ating bansa. Kayo rin ang living proof ng commitment ng ating pamahalaan na mabigyan ng lahat ng kabataan ng pagkakataon matupad ang kanilang mga pangarap sa pamamagitan ng pagpapalakas ng public education system. Alam naman natin ang kapwa pinagdaanan natin sa nakaraang taon. Papalapit na ang kalagitnaan ng 2020. Wala ni isa nang nakatitiyak kung paano ipagpapatuloy ang pag-aaral ng ating mga anak sa harap ng crisis na dulot ng COVID-19. Mag-online ka ba? Paano yun? Kung luma o wala kang computer, walang tablet, or wala ka man lang internet service, napakahina, o wala kang access sa wifi. Kulang na nga ang budget ng pamilya para sa araw-araw na gastusin ay madadagdagan pa ng gastos para sa load para mag-online ka. Kaya naman binuo ng Department of Education ang blended learning. Meron sa inyo na nag-online at yung hindi kayang mag-online ay may mga printed modules na hinatid sa inyo ng DepEd at ng mga barangay. At matapos ninyong gawin ang mga requirements ay ibabalik niyo sa inyong mga paaralan. Mapalad tayo sa Mandaluyong dahil nang mabuo ng DepEd ang plano para sa blended learning, ang ating Division of City Schools ay agad kumilos at bumuo ng mga modules para hindi maputol ang pag-aaral ng ating mga anak. Tayo sa Mandaluyong ang isa sa mga una, kung hindi man ang unang divisyon na maagang nakabuo ng at nakatapos ng blended learning modules. Kaya binabati ko ang buong pamilya ng Division of City Schools ng DepEd dito sa Mandaluyong sa pangunguna ni Dr. Mela Cruz, pati na rin ang lahat ng mga principals, mga guro na matiyagang hinarap ang challenges ng blended learning. At sa totoo lang, hindi lang kayong mga bata ang graduates ng school na ito. Sigurado ko na meron diyan sa inyo na tinulungan ng inyong mga magulang o mga kaanak sa pagsagot at gumawa ng inyong mga modules. Marami sa kanila ang natuto na rin at sila ay kasama ninyong nagka-graduate sa araw na ito. If there is one thing then that the past year has shown and proven to us all, it is the truth that nothing can stop us from achieving the one dream
and promise we all have for our children, their education. Isang katotohanan ng buhay ang mga salitang binanggit ng aking ama, dating Senate President Neptali A. Gonzales, na ang edukasyon ang tanging lakas na makakapagbago ng lipunan. Ito ang paalala na tinindigan ko kung kaya't sa abot ng aking makakaya, habang binibigyan pa ako ng ating Panginoon Diyos ng lakas at panahon upang kayo ay aking paglingkuran, higit nating palalakasin ang edukasyon dito sa ating lungsod. Pero matapos ang araw na ito, ano ang hamon para sa inyong mga magsisipagtapos? Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang kwento ni Rene Principe mula taga Compostela Valley doon sa Mindanao. Si Rene ay anak ng isang security guard na nagtitinda rin ng kakanin. 4 na taon lamang siya, pangarap niya nang maging isang astronaut. Kaya lang dahil sa hirap ng buhay, parang malayong at mailap ang kanyang pangarap. Naranasan ni Rene ang mamulot ng mga tirang pagkain sa mga restaurant. Pag nag-aaral sa gabi, walang kuryente at kandila ang kanyang ginagamit upang ilawan ang kanyang mga pinag-aaralan. Nang mawala ang kanilang ari-arihan dahil sa isang sunog, napilitan silang lumipat sa Cagayan de Oro. Hindi nagtagal, winasak naman ang kanilang tirahan ng bagyong Sendong, kaya doon sila sa evacuation center na nirahan. Pero siya ay nagtiyaga. Nakatapos ang high school at pinalad na makapasok sa University of the Philippines kung saan siya ay nag-enroll sa kursong Applied Physics. May scholarship siya, pero kumisan ay nadidelay ang kanyang scholarship fund, kaya napilitan siyang kumita sa pamamagitan ng pag-tutor ng ibang mga estudyante. At natatandaan niya, mula sa kanyang tinitiran, maglalakad siya sa kahabaan ng EDSA upang puntahan ang tahanan ng kanyang tinuturoang estudyante. Matapos noon ay maglalakad muli siya pabalik ng bahay para makauwi. Pagod man siya, kumisan ay gutom, ngunit hindi pa rin siya tumitigil ng kanyang pag-aaral. Lahat ng pagsisikap niya ay nagbunga naman noong Mayo 2020, noong nakaraang taon, when he graduated cum laude in Applied Physics. At ngayon siya ay isang junior faculty sa National Institute of Physics. Sabi ni Rene, "Let my victory inspire you, but also let it enrage you, so that there will be no more oppressed and marginalized in the country." Ang tagumpay ng kalidad ng edukasyon ay hindi lang isang personal victory. Kung gayon, ito ay isang tagumpay na iginagawat sa inyong mga kabataan upang sa ganon, ang kinabukasan nating lahat ay mabago para sa kapakanan nating lahat. Muli ay tanggapin niyo ang aking pagbati sa inyong lahat at patnubayan kayo ng ating poong may kapal sa pagtupad ninyo ng inyong mga pangarap. Ngayon naman ay ang paggawad ng mga medalya sa mga piling batang nagtapos. Sa kabila ng pandemya na ating nararanasan ngayon, sa tulong ng mga home learning partners, ay naipakita ninyo na hindi hadlang ang anumang bagay upang matuto. Sa bawat pagpupunyagi,
sa bawat pagsisikap ay may katumbas na biyaya. Sama-sama nating ipagdiwang ang pagsisikap ng mga batang nagsikhay upang makamit ang mga karangalang ito. John Patrick P. Adlaw, may karangalan. Irish Nicole M. Adobas, may karangalan. Norlene S. Ador, may karangalan. Brent Harrell L. Arellano, may karangalan. Rosmar A. Ansero, may karangalan. Ralph Lorenzo D. Barde, may karangalan. Mark Justin P. Crisostomo, may karangalan. Trixie G. De la Cruz, may karangalan. Micaela M. Empleo, may karangalan. Lauren Isabel B. Gabas, may karangalan. Angelo C. Iglobo, may karangalan. Raisa Joel L. Labasan, may karangalan. Carl Ezekiel G. Manabat, may karangalan. Manuel James M. Mancera, may karangalan. Rafael Angelo B. Olaño, may karangalan. Skyler C. Padilla, may karangalan. Ron Rupert S. Perdigon, may karangalan. Marian Stephanie B. Placido, may karangalan. Zyrene J. S. Robles, may karangalan. Christine Shelo A. Roque, may karangalan. Mike Ryan Christopher S. Chow, may karangalan. Helena Y. Villanueva, may karangalan. At ang batang nagkamit ng mataas na karangalan, Adina D. Bernardino. Mga kaibigan, ikinagagalak kong ipakilala sa inyo ang ating susunod na panauhing pandangal, ang kalihim ng kagawaran ng edukasyon, kagalang-galang Leonor Magtolis Briones. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively
on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded. In addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning, and you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You
are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies,
And this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Ang isang pagdiriwang ng pagtatapos ay hindi makukumpleto kung walang mga awitin na nagpapaabot ng hangarin at pasasalamat sa ating mga anak. Sama-sama nating pakinggan ang kanilang awit ng pagtatapos. Pangarap ko ay ang pangarap mo, iaalay sa'yo. Siyang unang nagbigay ng tiwala at pagmamahal na walang kapalit. Nang dahil sa'yo'y mabubuo ang pangarap ko.
ako dahil sa'yo. Hindi ko alam kung kakayanin kung hindi kita kasama. Sa aking paglipad, ikaw ang hangin na dala sa akin sa mga bituin. Pangarap ko ay ang pangarap mo, iaalay sa'yo. Siyang unang nagbigay ng tiwala, pagmamahal na walang kapalit. Nang dahil sa'yo'y mabubuo ang pangarap ko, pangarap mo. Nagtiwala kang kakayanin kong lahat, naburang mga pag-aalinlangan ko. Dahil sa'yo, pinakita mo sa'kin mga kaya kong gawin. At huwag matakot abutin at liparin itong pangarap ko. Ay ang pangarap mo, iaalay sa'yo. Siyang unang nagbigay ng tiwala, pagmamahal na walang kapalit. Nang dahil sa'yo'y mabubuo ang pangarap ko. Ang lahat na ito'y ginawa mo para sa akin. Saan man makarating, itatanghin ang tiwalang magpapasa akin. Ang pangarap ko ay ang pangarap mo, iaalay sa'yo. Siyang unang nagbigay ng tiwala, pagmamahal na walang kapalit. Nang dahil sa'yo'y mabubuo, dahil sa'yo'y maaabot, ngayon'y magtutupad na ang lahat ng pangarap ko. Pangarap ko, pangarap mo. Mga kaibigan, pakinggan naman natin ang mensahe ng ating pangatlong panauhing pandangal. She is the first female chief executive of the Tiger City of the Philippines, a multi-awarded mayor behind the achievement of 3 consecutive Green Banner Award, Crown Awards, and the Nutrition Honor Awards, for having steered the city as the best in nutrition and health program implementation all over the Philippines. A consistent seal of good local governance achiever given by the Department of Interior and Local Government, and a 2-time presidential awardee for the most child-friendly city of the Philippines. Modestly keeping all the trophies and awards under her belt, the Tiger City's Ina ng Bayan shines brilliantly in her simplest charm. As a mother and head of the city, she wants to bring all her children thrive and succeed in life. After all, her motherly care is what makes governance nurturing and progressive under the service mantra, Mandaleño, disiplinado, gawa at di salita. Ladies and gentlemen, ang ina at punong lungsod ng Mandaluyong, kagalang-galang, Carmelita Menchi Aguilar Avalos. Lampas 1 taon at 4 na buwan na pala ang lumipas. Nung huling nasilayan ko ang anino ng classroom kung saan nag-aaral ang aking bunsong anak. Katulad ng isang panaginip, paulit-ulit pa rin akong dinadalaw ng masasayang araw na madalas kong pagpunta at pagdalo sa mga gawaing pampaaralan bilang magulang at ina ng lungsod. Nauunawaan ko na minsan tayo ay napapatulala. O nga pala, hindi ko kailangan gumising ng maaga at magmadali
para maghatid ng aking anak sa eskwela. Dahil wala silang pasok sa school, ngunit may klase sila online. Isang ligtas at makasaysayang pagtatapos sa bawat bata at kabataan ng lungsod ng Mandaluyong. Ang pagsasara ng taunang pampaaralan ay hudyat ng isang pagbubukas ng maliwanag na oportunidad upang kapitan natin ang pag-asa ng kinabukasan. Bilang gabay sa pagsunod sa ika-4 na Sustainable Development Goal or SDG number 4, ang Tiger City ay nakatuon sa pagbibigay ng inclusive and equitable quality education and promote lifelong learning opportunities para sa lahat ng batang mandunong. Kasama ko ang bawat magulang, katuwang natin ang lahat ng mga guro, habang yakap-yakap natin ang ating mga anak nung unang bumulusok ang bagsik ni COVID noong Marso 2020. Magkakasama tayong nangamba, sabay-sabay tayong natakot at solido tayong nagdamayan. Sa ating muling paglingon, malayo-layo na rin pala ang ating narating at napagtagumpayan. Habang may pandemya, hindi nagpadaig ang determinadong puso ng bawat kabataan upang makamtan ang pangarap sa buhay, ang makapagtapos ng pag-aaral. Ayon sa UNICEF, 91% ng mga mag-aaral sa buong mundo ang malubhang naapektuhan sa pagsara ng mga paaralan dulot ng COVID-19 noong isang taon. Ito ay humigit kumulang 1.6 bilyong mga kabataan at bata na hindi nakapag-aral, habang 369 milyon sa mga ito ay hindi nakakatanggap ng libreng pagkain mula sa kanilang paaralan. Samantala, naitala ng Department of Education na may lampas 24 milyong elementarya and high school student mula sa pampubliko at pribadong paaralan sa buong Pilipinas ang lubhang naapektuhan sa implementasyon ng virtual or online classes upang makapag-aral. Bumaba ng higit 3 milyon ang total enrollment sa bansa kumpara noong wala pang pandemya na pumalo sa 27.7 milyon sa buong kapuluan. Isang pambihirang sitwasyon na sabay-sabay na hindi makakapunta sa actual school at lubhang naantala ang pag-aaral ng mga kabataan, lalong-lalo na sa mga bansang mahihirap. Nakakalungkot isipin na kasinlaki ng universe ang epekto ng paghaharabas ng COVID-19 pandemic sa buhay ng bawat isang Pilipino at sa pangarap ng bawat isang Mandalenyo. Mula sa pagkalugmok, tayo ay muling bumangon. Naging puhunan ng bawat isa sa atin ang mataimtim na pananampalataya at determinasyon at katatagan sa lahat ng unos ng buhay. Katulad ng solidong advokasya ng lahat ng guro, kapitan natin ang pangako na ang kalidad ng edukasyon ay lalong patatagin sa gitna ng pandemya. At ito ay ating napagtagumpayan ng buong husay habang sama-sama nating binuo ang isang misyon tungo sa pagkamit ng karunungan at kaligtasan. Sapat ba ang teknolohiya at digital highway upang maging platform ng bawat mag-aaral at guro upang maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral? Naging puspusan ang ating pagkilos upang magbigay ang lahat ng logistical requirement at equipment demands upang maipatupad natin ang remote or distance learning system sa lahat ng mag-aaral sa ating lungsod. At dahil mahalaga ang kaligtasan ng mga bata at guro, mahusay nating naipatupad ang online classes gamit ang mga bagong gadgets, tablets, laptop at iba pang digital equipment upang magamit ng ating mga mag-aaral sa elementarya at high school.
pati na rin ang bawat guro natin, principal, at supervisor sa ating lungsod. Deserve ng bawat kabataan sa Mandaluyong ng dekalidad na edukasyon, hindi bilang isang pribilehiyo, kundi isang karapatan na dapat ay ibinibigay sa kanila ng walang kondisyon pero may kaakibat na responsibilidad. Tayo ay nangamba, natakot, pero hindi tayo huminto. Ang espesyal at makasaysayang pagtatapos na ito ay alay natin sa lahat ng nagbuwis buhay upang makilahok sa isang digmaang laban sa matatalim at nakamamatay na kamandag ng pandemya. Ang bangungot na nilikha ng COVID-19 ay habang buhay na mananatili bilang isang mapait na karanasan ng ating pinagdaanan. Sa mga magulang na bahagi ng ating medical frontliners at health workers, sa mga mahuhusay at bayaning guro na tumalima sa hamon ng teknolohiya at pandemya. Sa bawat bata at kabataang nagtiis at nanatiling kalmado sa kabila ng biglaang pagbabago sa sistema ng pag-aaral at implementasyon ng iba't ibang community quarantines, kayo ang tunay na malakas at matibay sa panahong sinukat ang inyong husay at galing. Bukod sa paghanga at pasasalamat, panalangin ko ang kaligtasan at kalusugan ng bawat isa sa atin. Sa inyong lahat, isang maligayang pagtatapos at mabuhay ang bawat isang disiplinadong Mandaleño. Sama-sama nating pakinggan ang kwento ng tagumpay at pagsisikap ng ating anak na si Adina S. Bernardino, batang nagkamit ng karangalan para sa kanyang talumpati. Good day, everyone! As I virtually stand in front of all the graduating viewers right now, I look back on the school year of 2020 to 2021, which we all attended through an online medium. Back a few years ago, the younger me always wondered about how scary but also exciting 6th grade would be, and that if I was the valedictorian at the end of it, I should recite a long, memorable look back on the past years, on a stage, and in front of all my friends. Afterwards, then saying our farewells and wishing each other a good future. But yet, here we are, in our homes, as we say goodbye to our elementary years and peers. As I was impatiently waiting for the lockdown to be over, I couldn't believe that I was going to have to graduate elementary online. Going through this year was really not how little me all those years ago would have imagined it. And it's not just the feeling of loneliness that really impacted students in online class, but mainly the difficulty of quickly picking up every piece of information that new lessons pack. Not everyone has access to Zoom or Google Meet, so Messenger and Google Drive are the mediums we use in online class. But since a lot of young learners, such as myself, learn more effectively through hearing information, memorization of lessons became slightly more difficult as we only pick up information by reading text messages or learning modules. It doesn't end here though. We all face many more trials in this school year, an honorable mention being internet connection problems. But even through all of these consequences, the school year commenced. How? Because our teachers and guardians always talked about and prepared for upcoming events such as these, and the students always try to make a way to study the lesson of the day. Do we let problems such as pandemics get in the way of our goals? The fact that we are present in this program and moving up show that we all don't. Problems in life are not just limited to pandemics that can be avoided by staying home. But even so, to overcome struggles, let us keep this in mind. If there is a way to move forward, then we have no reason to pause or give up. They are not always there, so we should always take the opportunities that are given to us by life. Otherwise, you might have just thrown away a path that could have led you to glory. I am saying this because I too once have thrown away an opportunity that I could have given myself. That time, I could have taught myself a new skill, but then I stopped believing in myself. But going back to the present and to reality,
There is nothing we can do about our mistakes in the distant past anymore, but to learn from them and keep moving forward. Though nobody is perfect, we can always find ways to fix our mistakes and make ourselves into better people by making the correct decisions the next time. If you see an opportunity that is rare and not an easy path, would you choose to stay within the boundaries of your comfort zone? Or would you choose to believe in yourself and strive for the best outcome? It is all up to you, not to fate, not destiny, but your courage and self-confidence. And as I end my message, I would like to thank all of our teachers, my parents and grandparents for always guiding me and teaching me valuable lessons throughout these years. And I would also like to congratulate all my fellow graduating pupils. I wish you all a bright future and to always find ways to improve yourselves even more. Hayaan naman natin ang mga bata na iparating ang kanilang taus-pusong pasasalamat para sa lahat ng tumulong at sumubaybay sa kanilang 6 na taon na paglalakbay sa elementarya. Ngayon, pakinggan natin ang kanilang awit pasasalamat. Mama, kumusta na di na? Tayo laging nagkikita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna, di ba pwedeng ikaw muna, akin ang pangamba. Dahil ikaw ang aking mata, sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna, ako nang bahala. Bis pa sa labis ang iyong nagawa, mama, pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta. Papa, naaalala mo pa ba? Nung ako'y bata pa, diba? Aking puso yung hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala ko ang iyong bawat payo, at hanggang sa dulo, magkalayo man tayo, ako'y tatayo, pangako tatay ko. Dahil ikaw ang aking paa, sa tuwing ako'y gagapang ng dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna, ako nang bahala. Bis pa sa labis ang iyong nagawa, papa, pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta. Di ko na sasayangin pang mga natitirang paghinga, tutungo na kung saan naroon ng mahalaga. At kahit na kailan pa may di mawawala, pagkat dala ko ang mapa, saan man mapunta alam kung saan nagmula. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna, ako na. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna, ako nang bahala. Bis pa sa labis ang iyong nagawa, mapa, pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta. Ako na muna,
ko na. Bilang bagong alumni sa Ilaya Barangka Integrated School, sumabay sa panunumpa ng katapatan sa pangunguna ni Raisa Joel C. Labasan. Pangako ng katapatan. Pinapangako namin ang aming katapatan, pag-ibig at paggalang sa aming mga magulang, guro at paaralan. Ipinapangako namin itataguyod ang mga simulan ng edukasyon at gagamitin ang natutuhang kaalaman sa larangan ng paggawa. Ipinapangako namin na magiging masunurin sa mga batas at kaugaliang pinaiiral sa ilalim ng pangangalaga ng ating pandila at pagsubaybay ng may kapal. Ipinangako namin ang aming mga adhikain at mithiin ay ihahandog sa kinabukasan upang higit na maging dakila ang lilahing Pilipino. Magsitayo ang lahat para sa pag-awit ng himno ng NCR sa pagkumpas ni Ginang Jessica G. Culo, guro sa ika-4 na baitang, na susundan agad ng Marcha ng Mandaluyong at himno ng Ilaya Barangka Integrated School sa pagkumpas ni Binibining Tiffany Rose Wanawan, guro sa ika-3 baitang. Bayang mahal nating lahat, tampok ng NCR. Pusod nitong ating bansa, dulot kaunlaran. Taas noon iwagayway ang bandilang NCR. Karunungan at katarungan sa bansa'y itanghal. Mga lungsod ng NCR sa puso ko'y dangan. Ang adhika isulong ka, ang tanging NCR. NCR, NCR, dangal nitong bayan. NCR, NCR, dangal nitong bayan. Mga lungsod ng NCR sa puso ko'y dangal. Ang adhika isulong ka, ang tanging NCR. NCR, NCR, dangal nitong bayan. NCR, NCR, dangal nitong bayan.
ang iyong tagumpay, luwalhati sa buhay. Para sa'yo mandaluyong, lahat kami tulong-tulong. Kagitingan kapurihan naming mamamayan, iba't ibang larangan, dulot karangalan. Sa mandaluyong aming bayan, ang iyong makulay nakasaysayan, dangal at kagitingan. Kaunlaran sana'y manatili, sa tuwin ay aming ngiti. O mandaluyong, ang iyong tagumpay, luwalhati sa buhay. Para sa'yo mandaluyong, lahat kami tulong-tulong. Ilaya Barangka Integrated School, pangpaaralan ang pinagmulan. Ilaya Barangka Integrated School, ang alma mater na minamahal. Simula pa lang maging hanggang ngayon, ang mga palad mo ay laging nakalaan. Matutunan maging responsable at kakakipag-inabang na mamamayan. Ilaya Barangka Integrated School, ang paaralan aming pinagmulan. Ilaya Barangka Integrated School, ang alma mater na minamahal. Sinisikap mo kami ay gabayan, tungo sa magandang kinabukasan. Pagtulong mo kahit kailan ay di pinakain, anumang antas kami ang kasalipunan. Ilaya Barangka Integrated School, ang paaralan aming pinagmulan. Ilaya Barangka Integrated School, ang alma mater na minamahal. Ika'y naging sandigan, paaralan aming hirap. Lahat ng puro mo'y lagi kaming palakasan. Ilaya Barangka Integrated School, ang paaralan aming pinagmulan. Ilaya Barangka Integrated School, ang alma mater na minamahal. Ang alma mater na minamahal. Bago po naming tuluyang ipinid ang palatuntunang ito, nais po naming ipabatid ang aming taus-pusong pasasalamat sa lahat ng mga tumulong sa pamunuan upang maging matagumpay ang pagdiriwang na ito. Muli, ako si Binibining Michelle Ann M. Medina na nagsasabing, basta ilayan, magaling yan.